morning! Today, i-unbox natin ang aking first Ukay Bale. And unfortunately, hindi ko siya matala sa third floor dahil sobrang bigat niya ay nakakatakot na baka mamaya masira ko pa yung stairs namin. And kaya ako nakamask kasi maalikabok siya and baka malayo yung sipon ko. This is the Ukay Bale na 45 kilos na puro dresses. Sinubukan ko talaga siya friend iakyat, kaya lang hanggang dito lang siya umaabot. Ang hirap niya na ipaturn. So, I decided na, sige na lang, dito na lang tayo sa baba. And, doon ko na lang ilalagay yung mga clothes pagkabukas para akyat ko siya sa taas para masort. Kasi kapag dito tayo sa baba, super kalat na nga dito sa baba, dadagdagan ko pa. So, tsaka doon sa taas, mas fresh yung air. So, okay, hinihingal ako kasi I really tried na iakyat siya, pero mahirap talaga. Okay, buksan na natin siya. I am very sorry kung magulo dito sa bahay. Okay, buksan na natin siya. Dapat ba nakikita niyo? Kita niyo naman, di ba? Hindi ko alam kung kakayanin siya ng routine namin kasi alam ko siyang specific panggubad dito sa mga ganitong bagay. Diba? Ang hirap niya, masisira din yung gunting. So, yung gunting na lang ni Papa, yung pang ano talaga. Much later. Guys! Much later. Ay, nakat ko na yung first. There's more to go. Much later. Yon. 1 hour later. Hello! Clothes! Shems, parang may mga nakikita na akong magaganda. Oh well, kailangan natin siya iakyat lahat sa taas. Ito yung first batch na inakyat ko. Ito yung second. Go! Ito po ang ginagawa natin. Muna siya tinitingnan. Titingnan ko siya dun sa taas na. May mga gandang prints. Fresh. So, ito na guys. Ganda na siya. Okay. Ang kailangan kong gawin is isort siya. Ganito siya karami pag nabulat-lat talaga. Okay? So, hindi ko alam paano ko siya sisimulan, beshi. Pero, all so far, nakikita ko mukhang magaganda lahat ng dresses. Yung prints. Bongga, mga sis. So, iniisip ko na lang kung paano ko siya ipapakita sa inyo, paano ko siya sort. So, I'll just figure it out first. And then, okay. Rest muna. Exercise yung ginawa ko. Mountain of dresses. Good luck! Yung mga ilalagay ko dito yung mga magaganda. First clothes. Uy, ang ganda, beshi. Ito yung hindi ko patapos. Ito naman yung mga clothes na parang pang bata. And parang hindi ko siya mabibenta, I think. Pero we'll still look at that. And then ito yung may mga damage, may discoloration. So, more to go. Tapos itong mga na-select ko, isusort ko pa rin yan by price. For as of now, ang ginagawa ko, check ko siya by quality. Yung kung maganda ba or what, yun muna yung check ko. And then, after ko siya isort by that, isort ko na siya by price. Okay?
so far, ito yung mga magaganda at medyo maganda. Then, ayun yung mga, ito yung mga may damage, discoloration. Ito yung mga questionable na old style, mga pambata, mga hindi ko bet, ganun. So, ayan. Medyo marami-rami rin, pero mukhang mababawi ko naman yung puhunan ko because ang dami nito. Okay, so now, isi-separate ko na tong mga to from its price. Magpipit na rin ako ng clothes na ibebenta ko na. Okay, so yung hindi ko muna ibebenta, talagay ko muna siya dito sa mga Dura boxes. Okay? Hagard-hagard ng mga sis. So, ang next step ko is bilangin ko lahat ng clothes. Kung sa ilang peraso, yung mababawi ko yung puhunan ko. So, it's time to do the math. And I'm very, very sorry kung nakita nyo yung third floor namin na super, super daming kalat. Tapos dinagdagan ko pa. And ako, haggard na. Pero, carry boom booms. Okay, ito yung category ko. Higher price, moderate price, and lowest price. Tapos yung dalawa, damaged and pamigay or slash kids. Yung higher price ko is 66 pieces. Yung moderate price ko is 28 pieces. And then yung lowest price ko is 30 pieces. Then sa damage is 23 pieces and yung sa for kids or slash pamigay is 26 pieces. So, sa higher prices na pieces na yun is 66. Bawi ka na sa puhunan. And may puhunan for this bale is with shipping fee 6,500. Ito yung moderate price and ito naman yung mga lowest price. And ang problema ko is saan ko ito tatago itong dalawang to. Ito, check ko kung ano yung pwede ko ma-rescue on that. And then that one, kung ano yung pwede ko mapapamigay. And ito yung sisimulan natin. Ito yung mga ipopost and i-live natin. Okay? There's Tony. Kain na tayo, Tony. Since ito nga yung mga una kong batch na i-release, lalabahan ko na siya. And then, wala pa naman yung steamer ko, so kailangan matuyo na siya. Okay. So, prepare ko na yung washing machine habang pinifigure out ko kung saan lalagay itong mga to. So, ganito na po ka-chaotic. So, ayun, nilalabang ko na yung iba, yung mga kailangan. Yung may mga stains, nilalabang ko na. And then, ito yung laman nito, yun, lalabahan ko rin. Baka mamaya, mas okay. Pero ito talaga yung mga alanganin na kasi may mga ayus. Parang sa tingin ko hindi ko kaya ayusin yung mga sira niya. Then, ito naman, I'll still go through it. And then, ito, ayan. Hindi ko muna siya gagalawin. Hintayin ko yung iron ko. Garment iron. Okay? Tapos ito, sayang ko, ayusin ko yung neto. Zipper. Maganda to eh. I'll be ending today's video. So, overall, yun na naman ginawa ko after I after I open my first Ukay Bale. So, if you want a deep video about how I clean the clothes, just let me know at the comment section. Okay? And I will see you on my next video. And by the way, my Shopee account will be on screen. And my Shopee, Instagram, Facebook. But usually, I am very active in my Shopee account. So, just follow me on my Shopee. Bye!